Hello, good afternoon mga idol at mga kamamo. Welcome back to Mamu's TV. So, Happy New Year po sa lahat. Sana ay okay lang po kayo lahat. Salamat po sa patuloy na panonood at pagsuporta. At kung hindi pa po nakapag-subscribe, ay please support my channel, subscribe. And for today's video po ay magluluto tayo ng ampalaya. Ayan. Go! So ayan mga idol at mga kamamo, ready na ating oil. Lagay na natin na ating garlic. And then, haluin po natin siya at hintayin natin mag golden brown. At kapag golden brown ang ating garlic, ay isunod naman po natin ang ating onion or sibuyas. Then, halo ulit. Nalimutan ko ang aking tomato mga idol at mga kamamo. Mas masarap sana kung meron. So ayan mga idol at mga kamamo, luto na ating onion. Sunod ko na ang ating pork. So nilaga ko na siya, kaya ganyan na yung itsura niya. And then tinapon ko yung sabaw. So ngayon naman po ay naglagay ako ng konting patis para manot hanggang sa loob ng pork ang lasa. At habang pinalalambot po natin ang ating pork mga idol at mga kamamo, ay hinaan lang po natin siya. And then, handa na po natin ang ating ampalaya. So ayan, meron po akong 3 pirasong ampalaya. So tatanggalan po natin yung buto. And then, meron po akong 4 na pirasong egg. Ihahalo natin yan mamaya. So, ang gagawin natin ay huwain natin sa gitna ang ampalaya niyan. So, dandahan lang tayo mga idol at mga kamamo para maiwasan ang sugat. Para hindi tayo masugatan. Iyakin lang natin sa gitna. Tsaka natin tatanggalin ang buto. So, ngayon naman, start na tayong tanggalin ang buto ng ampalaya. So, gamit ang kutsara, dandahan po siyang kakayurin. Ayan, malinis ang ating ampalaya. So, tatanggalin ko lang po ang magkabilang dulo. Ayan, malinis na siya mga idol at mga kamamo. So, ito na po ang aking ampalaya mga idol at mga kamamo. Malinis na siya. Wala na siyang mga buto. So, ngayon naman ay uumpisin ko ng iwain siya sa maliliit. Ayan, dahan-dahan lang para maiwasan ang sugat sa ating mga kamay. So, ayan ang paraan ko ng pagluluto sa ampalaya. Hindi ko na siya binababad sa tubig na may asin kasi yung iba, binababad nila sa tubig na may asin para mawala daw yung pait. So, yung paraan ko ay carry pa naman, hindi naman siya ganun ka pait. Carry naman siya. So, ito na po ang aking ampalaya. Mga idol at mga kamamo, nahiwa ko na po siya. So, umpisa naman po natin basagin ng ating mga egg. Then, babatiin natin siya maya-maya. So, gamit ang tinidor ay magbabati na po tayo mga idol at mga kamamo. So, pwede rin po kayong gumamit ng whisk. Meron ding di kuryente na. So, after nating mabati ay check naman po natin ang ating pork. Ayan, I think malambot na siya mga idol at mga kamamo. So, haluin lang po natin siya ng konti. So, at ngayon mga idol at mga kamamo, isunod naman po natin ang ating ampalaya. Ayan. So, nag-add lang po ako ng 1 cup of water. And then, mag-a-add din po ako ng mga 2 teaspoon of magic sarap. Then, sunod naman po natin ang ating pork cubes. Ayan, halo ulit mga idol at mga kamamo. So,
Ayan, i-mix lang natin mabuti ang mga ingredients para magpantay-pantay sa ating gulay. Then, cover lang natin siya. Iwan natin ng mga 15 minutes. Or it's up to you guys kung ilang minuto ang gusto nyo. Then, after 15 minutes, check na natin ulit. So, nag-add ako ng 1 teaspoon of ground black pepper here. Then, halo lang ulit ng konti. So, ngayon naman, ilagay na po natin ang ating egg kasi luto ng ating ampalaya. So, dandan lang sa pag-add ng egg para pantay-pantay ang pagkakaluto niya. So, ayan, sairin lang natin mabuti para hindi sayang. So, after natin ilagay ang egg ay takpan natin. Iwan lang natin siya ng mga 3 minutes. And then, after 2 minutes, check natin siya ulit. And then, this time, low fire natin siya. And then, halo ulit para magpantay-pantay ang pagkakaluto sa ating egg. So, dito, nagkamali ako medyo nalulot na gusto yung ating ampalaya. So, ayan mga idol at mga kamamo, ready na po ang ating ampalaya with egg recipe. Tara, kain po tayo. Salamat po muli sa patuloy na pagsuporta sa aking channel at sa patuloy na panonood. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at mga bago pa lang ay please support my channel. Subscribe and hit the notification para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Once again, Happy New Year po ulit sa lahat. God bless us all.